Kayo naman, yung mga scam ngayon, mga mask, mag-order kayo through online. Sos Mariosep, itong mga animal na ito, they take advantage of the misery of people. Talian mo, kagabi maghanap mo ng sakyan, ihulog mo sa Pasig River. Padre. Kung nagpalisi ito pagkatapon, pagkagaw na. Balikan ko kayong kanang kita na lang mag-istorya kita. Ayaw na maghawa na rin. Ngawa na mo? Papa? Ikaw, kuhain ka na, hindi ba? Tarog to, utang ina, sipain kita na, tinatanong kita. Sagot. Kuhain ka na, hindi ba? Tang, tingin sa akin, Gipsy. Ikaw, wako ikaw, ano mayo? Diet. Sunod Semana Santa ka ng putang ina. Ilang tumbahin ang gobyerno. I don't mind. Tang inang lamok galit sa nainit ng ulo. Galit ako sa kanila eh. Hindi lamok na lang. Sa harap ng Filipino community sa Japan, sinabi ni Pangulong Duterte na dati umano siyang bakla, pero nagamot daw siya nang siya'y mag-asawa. Ako, bakla ako noon. Sinong bakla dito? Yan, walang yan. Sino ba? Mabuhay ang bakla ng Pilipinas!